Morning sa inyong lahat mga idol. Update ko lang ngayon. Nandito tayo sa labas ng accommodation namin. Natapos na ang bahay ni Kuya. In-update ko ngayon. Yan. Yung ganyang kulay. Orange. Sa karamihan mga idol, ito talagang apartment na ganitang kulay. Mga gagandang kulay. Orange, pula, pink. Sa karamihan. Sa bahay naman, iba namang kulay natin. Yan, update ko lang guys, mga idol. Tapos na ang bahay ni Kuya. Nandito po tayo sa labas. Yan. Yan, guardhouse namin. Yan, guardhouse yan. Mga idol, nandito tayo sa labas. Yan. Magagandang kulay na akomodasyon namin. Patapos na din. Ito, papasok tayo sa bakala. Ito guys, pasok tayo sa bakala ngayon. Kuha tayo ng ulam. Anong ulamin natin? Ay, surado palang bakala. Sarado palang bakala mga idol. Maaga pa kasi ngayon eh. Yan. Natapos na din ang project ng ibang kapanya. Sana magagandang kulay. Kulay orange. Ito lahat mga pintura nila. Tapos na nila na project. Yan ang accommodation namin mga idol. Bahay ni Kuya. Sana all. Dami mga aso. Yan. Maganda idol, magandang tingnan. Sa karamihan ng mga apartment mga idol, mga accommodation, ganitong kulay mga idol. Maliwanag sa mata. Paano masabi? Pati dun sa kabila oh. Yan. Yun may kulay green oh. Doon may pula. Accommodation lahat ito mga idol. Ito lahat mga accommodation. Dati wala pa masyadong bahay, ngayon marami na mga accommodation. Ang tinawag dito labor camp, Apunakla. Yan. Umaga pa dito idol, mga 5 mahigit pa, mga 5:40, 5:50 ganun. Kasi wala tayong pasok ngayon eh. Bukas pang pasok ko. Tapos papasok tayo sa idol sa accommodation natin. Ito ang bila natin, accommodation namin. Yan. Maganda na idol, magandang kulay. Yan. Ina-update ko lang nung natapos nila kasi tapos na ito idol eh. Yan. Pati sa likod tapos na din. Tapos na nilang pintura sa likod. Lahat dito, itong mga kulay mga idol, mga orange,
Isa lang kumpanya to eh. Pati sa kabila pipinturahan din sa kanila din sa kanila din ito. Sa kabila Tamimi Company. Isa lang din yung mayari, parehas lang din yung kulay. Yan. Yung ano diyan, scaffolding. Pipinturahan din nila yan. Kasi isa lang kumpanya yan. Isa lang mayari. Mga pinturan mga nasyonal, mga imported ang mga pintura ng mga nasyonal. Saka idol, maraming mga bike dito idol. Yan mga bike sa mga kasama ko dito. Dito nilagay kasi sa loob wala nang bakante. Yan mga bike nila yan. Yung bike ko, inuwi ko yung bike eh. Hindi pa ako nakabili ng bike. Yan. Yan, magsimula yan sila magpintura dyan. Tapos paikot tayo mga idol para maikot natin. Malaki pamiturahan nila dito. Yan, magsimula sa pintura sila. Yan, madumi pa idol, pa naglilinis yung mga nator dito, mga nagbabantay sa ng mga accommodation. Yan. Natapos na nila, linis lang, kulang na nila dito. Maglilinis pa yung mga tagalinis dito. Maintenance namin dito. Yan. Ang ganda na din idol. Tapos na kasi pati itong wall mga idol. Natapos na din nila ang pinturahan. Yan, inikot natin idol. Pati dito. Yan. Pasok tayo idol. Papunta tayo sa kwarto po. Kasi magpahinga tayo. Mamaya magluto pa tayo mga idol. Yan. Yan ang kitchen namin. Yan, kitchen namin yan. Yan kami magluluto. Ito, yan ang labahan namin, mga washing. Ang dami mga balde. Yan. Yan ang kwarto namin idol, number 17. Ito ang kwarto namin idol, marami kami dito idol. Ganyan talaga ang buhay idol mga abroad. Yan. Marami kasi kami dito. Yan idol, ang hihigaan ko yan idol. Yan ang tubigan ko. Yan, natapos na nilang sa likod. Ikutin natin yung likod dito guys. Kasi natapos lang ang pintura, magandang kulay. Yan. Nice paint. Yan ang accommodation namin guys. Parang condominium. Yan, dito po tayo. Maraming aircon nasa labas. Yan. Ito ang accommodation namin. Ito sa kabila. Wala pa pintura pero pinturahan pa din ito. Kasi isa lang ang mayari ito eh. May nagtatrabaho sa labas. Yan sila.
Tapos na ito guys. Maganda na tingnan. Yan. May nag-overtime ngayon. Overtime sila. Yan. Sunod tayo. Yung sa amin sa likod natapos na. Yan ang pintura nila. Nasyonal. Yan. Nag-overtime. Yan, bagong pintura. Hanggang pataas, hanggang pababa. Yan, ito din. Ngayon, nag-overtime sila ngayon. Nag-usap sila paano daw matapos ang trabaho. Paano masabi? Yan. Yan. Oh.